Palagi naman akong Pagkat because medyo ang eksena natin ay Yung parang malungkot ka, wala ba na pamaskon yung anak mo kahapon? ramdam mo ba? Parang hindi nagtagumpay yan. Walang pagkukubrang nagkanap. Hindi ba tagumpay? Hindi nakakota? Hindi. Wala. Hindi man lang talaga umabot. Hindi mo kasi pinursige. Sabi, anak, galingan mo pagsayaw. Ayun na nga. Ganun ang mga payo. Kasi yung sayaw niya partner, ginaya niya yung sayaw ko. Ang dami na irita. Hindi yan yung topic. Ano ba? Hindi, iniisip ko lang partner. Tayo lang ba talaga sa Pilipinas yung may mga kakaibang handa kapag kakapaskuhan? Or, di ba parang kakaibang handa you mean? I'm meaning, Sobra-sobra? hindi lang yun. Hindi, katulad ng, merong isang nag-trending kasi na picture ng lechon. Alam mo naman sa Pilipinas, lechon talaga, pag nakaluluwag-luwag lechon. Diba? Senyales na mayaman ang bahay. Pero, ang mga nakatira doon may lechon. Correct, diba? Pero, yung nag-trending na picture, it's not just one lechon, but two. Oh, shala. Pero, kaya siya nag-trending partner, yung lechon na yun, nakapatong yung pangalawang lechon. So, parang nag-ano sila. Sabi ko, bakit ganito yung mag-isip yung mga tao sa Pilipinas? Totoo. Ang bababoy nyo. Literal. Mga baboy kayong lahat. Kaya sabi ko, dito lang ba sa Pilipinas may mga ganitong klase mga kakulitan, di ba? Binaboy nyo yung baboy. Ang kulit Sabi ng baboy, grabe kayong mambaboy sa amin. Nga, Mga baboy diba? kami. Kasi binaboy nyo pa kami lalo. Kasi parang sa totoo, parang nakakatawa siyang tingnan, pero ayokong kainin. Kakaano nyo lang eh. Ang bababoy nyo. Sabi ng mga baboy. Sobrang trending, nakakaloka. Parang totoo yun, no? Iba yung dating, iba yung picture na nabuo agad sa isip mo eh. Diba? Na kahit na hindi nyo naman nakita yung bastos picture. sa Manila, kinakain ko. Oo, correct. Diba? May gano'n. Tapos, Pilipino yung mga nakakaisip ng mga ganyan. Alam mong Pinoy yung picture eh. Kasi may dinuguan, may adobo, may malaking coke. Alam mo na yan. Pilipinong handaan niya, may spaghetti. Oo nga. Diba? Hindi ano lang tayo, inggit lang tayo kasi wala tayong lechon, wala diba? tayong lechon. Kaya parang may semi-inis tayo sa kababuyan nila. Hindi, pero more of natatawa talaga ako kung paano mag-isip yung mga Pilipino. Sobrang iba yung creativity. Oo. Iba, kakaiba talaga, promise. Kung ano ginawatin mo yung cochinillo, di ba? Cochinillo tawag. Yung cochinillo, Pinadapa talaga yung pinag-split yung baboy. Correct. Dapang-dapa yun. Kaya kapag nakakita ko sa expressway ng mga baboy partner, ng yung mga nakakulong, tapos yun din na naisip ko kutsinilyo ka mamaya, dapang-dapa ka, di mo alam. Grabe, binukang buka talaga yung split na split yung baboy. Sa totoo lang. Tsaka yung mga tinapay, kung wala kang mismong lechon or pambili ng baboy, yung mga tinapay na sineshape ng lechon, di ba? Sana makatanggap tayo ngayon yan. Gusto ko yun Display natin, di ba? Oo. Ang bonggang-bongga ng cute. Saan ba yun? Ng handaan mo tapos yun yung lechon mo. Di ba? Pwede naman At saka masarap yung tinapay na yun. Oo, kaya lasang lechon din Totoo. Isipin mo na lang, lechon yan. O siya, exit na po kami. Maraming salamat sa pagtutok sa amin ngayong araw nito. Enjoy your day. I believe it still is a holiday. Tama ba? Basta lahat naman tayo feeling holiday simula lagi, September. Correct. Simula September 1. Feeling holiday na talaga yung utak natin. O siya, susunod na po. Tara kape with Robin Sena and Conyo Bicolano. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala ang paghihintay sa taong di kakayang mahalin. Ay, katumbas din ang paghihintay na tumamisang asin. Sasakyan si